Dahil, afternoon na. So, mainit. So, try tayo kay lahat. Ano mga name niyo, ate? Ano niyo mga name? Annalyn? Donalyn, nganhi? Sherlyn. Ayan, sila po yung staff dito sa, franchise po yun, Haro, diba? Ayan, so may franchise na po ang Haro ng Magic. Mango Magic pala. Ayan guys, so along the road lang yan. So, harap lang ng 1188. Ayan guys. So, di kayo mawawala. So, ayan na, blend na siya. So, di rin ako mapatakluban. Di nila ako mapalit. Charing. Ayan. Ito na guys. Ayan siya guys. So, nag-add tayo ng nata. Ayan. So, kung dati yung binibili ko guys, plain lang yun. Pero ngayon may panata na tayo. Charing. Ibagat na Rico. I-shake muna natin. Rico da yun. Yan na pala nga ni. Actually, 6 months giyap. Kay 6 months kaungkuhin eh. Pagpataklaban ko. So, ayan. Tusukin na natin guys. What? Ayun. Mas marasa yung may nata. Mas nag-blend kontrahan sa gula, no? Ayun guys. 78 lang to ate. 78 pesos guys. Ayan o. Dito lang yan sa Haro. Charing! Rosot yan na tabalita. Uy ate, thank you. Hi naman kayo dyan. Hindi na kayo makita. Hi! Mara sa balitaw. Tambay tayo guys. Mga hardworking sila ate oh. From Pasay pa pala sila. Oh, diba? Thank you mga ate.